welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po, pupunta po kami ng San Jose. Bali, mag-grocery po kami para po sa senior dahil sumahod na kami, guys. Thank you po. Thank you. Thank you po na marami. Yan, ngayon pupunta kami ng San Jose para bumili ng konting grocery para po sa mga senior na hindi na po kayang maghanap buhay. Bali 20 na senior po ang bibigyan po namin. Then siguro yung iba pong senior na hindi pa po namin mabibigyan sa susunod po ulit. Sa aming mga viewers at sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Thank you po. Dahil sa inyo, makakasahod na kami. Yes. Salamat. Tara sa bayan, guys. Pupunta kami guys ng bayan. Kasama natin si Ate Joanne. At syempre, si Camera Girl. Hello po. One hour later. Eh, no, pita. Dito na. Ano to? Sana lang na ito. Nahiya ko. Ito yung overbite. These neutrophils, they are very helpful, but also at the same time, they don't always cause the best response that we want. Much later. Well, guys, ito na po yung napamili namin sa bayan. Bali, iriripak na po namin ni Auntie Liga at saka ni Ate Joanne. Para po bukas ng umaga, ipamigay na po namin sa mga senior. Bali, magbibigay rin po kami ng bigas, 5 kilo. Bali, nagpagiling po kami ng bigas. Bali, 2 kaban po yung napagiling po namin. Bali, yung mga senior pala, hindi po namin siya, baka sabihin kasi namin pinili. Bali, pinili po namin yung mga hindi po kayang maghanap buhay. Then, sa susunod po siguro yung mga hindi po namin nabigyan
hindi po namin mabibigyan bukas. Pero lahat po mabibigyan yan. Bibigyan naman po lahat, pero siyempre, konti-konti lang po muna. Antay-antay lang, guys. Dahil nahina po ang kalaban. Kaya na guys, ang tiligaya! Hello, guys. Ang ating back-up. Ikaw yung ganda ko, guys. Mga kilo. 5. Ilang mo ba ito? 1 kilo? Isang ganito? Wala, sa limang ko pa ba? Oo, marami-rami rin pala. Limang kilo. Bakit kabigat pala? Bali, tatlong dilata yung ilalagay natin, guys. Saka liver. Tatlo rin po. Isa pa. Isang Bear Brand po. Saka isang sugar. Saka isang pita. Maliit pala yun to. The next day. Good morning guys. Yan, ngayon aalis na po kami. Pupuntahan na po namin yung mga senior. Ito na yung aming papamigay. Kailangan din lang i-share ang aming blessing. Share the love. May pala pala. Oh, yung sa gilid. Apaw! House raid! Kapatid po ni ng lola namin. Ate, si Balay mo. Bakit nabuklat mo rin? Na? Hindi mo na kami kilala? Anak ko! Anak mo, sudo talo. Wala kang Yung Kamano nga road, malapit ka na sa kanal. Nasa kanal na ikaw. Baka may shoot ka dyan. Baka hindi nila makakulit na to. Kunin mo na ito yung isa. Baka si mama nakalimutan niya na rin ako. Baka pati si mama nakalimutan mo na. Hindi. Makilala mo pa rin? Agit itag kami ko kanya yung masinyo. Anagan na. Bigas sa gatas. Biskuit. Abot mo. Niya isa. Naglatag na. Damdam ko sa Dragon fruit ay ano, PNDFL yan galing. Alam, malaglag yung mga gamit mo doon, ante. Hindi, ay, apong, hindi mo na mapulot. alam Sa kanal na. atatan.
lang ako matagatas Nagalabas siya, mo. guys. Ay, masalamat ako. Amin kayo nga babakit nga di makatrabaho inikam na. Siya at may gatas Buksan mo yan. ako. Ilabas mo Ang ako. gatas ko. May Sa buko. doktor na gata. Tapos mo ang damit Dapat yan. tinapay mo. Nagsiyatan na. Sa asukar mo. Ay, na. At dati migam. Sa bagas mo. 5 kilo. At dati noodles mo. Data ado ka bagas na dagsan. Magyaga pa po. Ay, magiging pa po. Nagapa Ay, kinabigyan kayo dito apa? Binabigyan lang na ako. Hindi ako makasaing, hindi ako makakita. Itong isang mata ko kasi wala na, hindi na makakita. May katarata. Ano, magiging ka pa mo? Agim-gim mo nga kitsi balbalayon. Ilang taon na kayo, Apong? 81. Ba't ikaw pa ang galabaay? Ibalay ko ni kita. Kami man bakit nura, kani binsyang. Anong ulam mo, Pong? Ah, Anong inulam mo? kahit ano na lang kung minsan. Bye-bye, Pong! Nandiyan daw. Ay, may aso din. At dati, tad mga tulong ati dalasang ko. Bakit nito dyan? Mga anak na gatas yung anak ko ang dagi pa. Wala na, uya. Kulang pa. Inom lang, may sa lalaki. Gatas mo, biskit mo. Salamat ka do. Takwa. Ayan. Damdamo nga sahod na kay parangkap kumot ko na. Ka. Hindi sukar mo. Baga sa ato. Bibigas pa kayo, Pong? Salamat ka do. Salamat kamsat ko. Ayan. Talagang basta. Welcome po. Sige po. Sunod ulit kung palarin pa tayo, di. Sige po. Sige, Apong. Muna na kami, Apong. Sige, Kam. Mare! Ay, siya pong dali. Musta? Bahay. Biyaya! Kunting ayuda lang. O, Apong, o. Magbigay kayo ng ayuda. Kunting tulong lang. Salamat. Naman to. Buwasan natin. Iwasan natin meron na. Kadami. Natagatas mo, nadakkel. Bakit hindi ako maggatas niyan? Allah kayo, kadami na. Salamat. Pamudmud kami pa. Ay, sige, salamat. Sige po. Salamat, ay. At 50K. Yun, no? Yun, si Kabundok. Shout out. May 10,000 dyan eh. Anak. Charot. Kasi ano na lang yan. Maraming salamat. Sige po. Sige po. Ang daming bunga, oh. Langka. Oh, kaway-kaway naman dyan. Hello, guys. Thank you po sa may biyaya. Salamat, baby. Abit yan, kaya pangulo. Ay, so, Galing po mang-awit. ganon. Sample naman daw po. Sample na alto, alto. Alto, alto. Na may ulam na kami. Ulam na. Salamat, anak ka. Sige po. Kanawa ng ama. Thank you po. Ikaw lang ang makagawa ng ganyan. Ba't mo kami naalala? Hindi lahat naman po na senior. Kaya lang po, inuna lang po namin yung mga hindi na makatrabaho. Trabaho na. Yung iba sa sunod naman po siguro na buwan. Second pa. Magkakasahod ulit. Salamat po. Magandang bata naman. Wala po. Yung puso niyang hinangaan. Ikaw lang ang ganyan na. Kailang po ng konting biyaya. Salamat. Good morning po. Nagatay.
Nag-tahi po kaya? Ay, hindi natanggal ko lang yung sa gilid-gilid kasi mahapot na. Baga ni Mercy, ay, yan balay na nga rin. Tsaka mo nagkait ka. Salamat ha. Sige. Sige po. Hoy. Ano yan? Biyaya. Bakit? Unang sahod niya, kaya pinamugmud niya sa inyo. Nako. Sa inyo. Salamat. Eh, di ba yung mga hindi nagatrabaho na? Oo. Ilan taon na po kayo? Si Kevin. 50. Ha? 7? Ne? Kailangan na gabi talaga. Yaman ka na. Talaga. Yaman nun. Yaman tumutang eh. Sunod. Mga senior mo na. Ganda mo sa... Sana marami pang biyaya, anak, ang magdating sa Sige inyo. Babait naman nila. Kasim ko eh. Anong mahasit ka bango na nga? May asim pa. Tama ba? Sobrang kita na ang galas mo doon. Kape. Ay, baka sato. Walang nagilid. Uy, magkasman? Inaano nila Hirap naman magsin pag sa ano. Thank you. Very mini. Kamagin na natin. Sige po. Salamat. Sige. Salamat. Ayan, balasan po. Sige po. Kunting biyaya namin. Salamat naman. Nagpunta dito yung kaibigan ko. Binigyan nyo ng bag niya. Sabi niya, nanay, tignan nyo binigyan ng mga anak ko. Basta salapay po sila? Hindi. Yung mga taga-salapay, tabagang biyaya. Nagapunta. Sa akin nagapunta yung Salamat. Salamat po sa biyayang pinagkalob nyo sa akin. Makaibitaw! Malaking gatas na yan, malaking tinapay niya. O di ka paano, hindi na siya mag-ano, itago ninyo yung tinapay niyo. Pagkapi-kapi ninyo, pati gatas. Ang mata ko ang problema ko bagay. May katarata na Hindi, din. nagaluha. Pag maaraw siya ning, lumuluha yung mata niya. Pag maaraw ng te. Kung nagaluha, ano na siya, Dito lang ako sa loob. ano na siya. Dapat mag-shade kayo, ante, parang di mo. Salamin dapat. May salamat na gagawin sana. Wala man ako naman. Sige po. Sa biyaya. Biyaya. Biyaya lang lang. Ay. Da biyaya. Thank you. Thank you, Lord. Nagkapo kami dyan nga na na. May gatas nagkapo. Paawid kami. Na, dagatas ko. Dapaw. Dabagas mali mga bagong giling man yan. Apo. Ay, di, anik ata. Ate, ma'am. Ako makarama na. Baro, Dapaw. Sige po. Lang ako, anak ko. Maganda pa rin naman. Ala. Sige po. Ito si Ate Share lang namin Phoebe. yung konting Ha? blessing. Pero paano kung hindi ka matuwa? Grasya na yan. Biyaya na ng Diyos yan sa inyo. Sige nga, Ruth. Sige, thank you Saan yung bahay ni Yana? Ay, ano ka? Magandang araw po. Ma'am, bigay lang po ng konting tulong. Kumaray. Neda biyaya. Salamat ko na minang Kakapoy kayo ng turigo. Burigo. Abo nga biscuit mo. Sige na po. Makabutan tayo ng umaga. Sige po. Magandang umaga po. Ay, tatang. Dito na lang. Ay, saan? Hindi, bakit nang kinakalis? Anak ko yung Stephen mo, isok. Malamig si Bindo. Amin, nandito yung anak mo. Tatatlo pa lang yan. Wala pa yung ane. Ay, tatlo. Maganda pa rin. Oh.
Mag-ikaw, maganda at dalaga ka. Bunso po namin. Oo nga, kilala ko. Buti natandaan mo pa kami nga to. Oo ah. Buksan mo pa kung anong laman. May ano dyan, 1 milyon. 1 milyon na butel ng bigas. Kalin mo. May tinapay ka, mayroon kang gatas, may asukal, mayroon kang bawasan ang karot ko. Uwi na namin. May dilata. Tapos mayroon kang bigas. At bago nga ni kuya. Nasab na ano? May doble ka? Yaman na. Andyan. Sila duble. May pasingsa. Tatay ko ba'y tungtong-tong? Dakil si Kabaw na. Matanda na nga ron. Anak ko ito, yamin. Kitkisaan ka ni pasingate ko na. Sige po. Salamat. Ano tikon na Biyaya. Tanyo ma. Wala ngayon lang namin siya bagbaga nakita. kanyayo idi nga kwa ke. Bagbaga ka ni ulan. Ngayon lang namin nakita. Nalaman. Ungar dante. Bakit naman ang bahay ni Apo? Salamat. Sa'yo, masak. May gatas kang malaki. Cute ng bahay. Malaking biyaya na ito. Wag lang magbagyo. Di pa rin. Ni kita mamuta ka pa na anak ko ni. Bagas ata. Bagong ano yan. Bagong giling aja ba? Salamat ko na yo. Sige po. Sige po. Umadi yung monte. Thank you. Nax, bagets na bagets. Inikap na yung binsya. Ayan, ay kasalamat ha. Tignan mo yung ayuda namin. May pasalubong kami sa'yo po. At ay nagayam na samit kung anong dati ko. Ada grasya lang. Araw, thank you. May gagatas ka pa. Opo. May asukal ka na. Oo. Yung kang noodle. Oh, May bigas. Mega. oh, ano pa? May Bigas. May bigas ka. Oh, bigas. Kabarbaro nga. Wala na. Oo nga, bakit bigas ulang kasama ng kwan? Ulang. Ayan, Mainom. Na? Mainom ka. Bawal ang ursos. Ay na, Apo. Ay nga, hindi naman eh. Isang kilmong, dalawa. Magalitan tayo. Bawal. Bawal. Ay, pagpagana ng pagkain nyo. Mag-ursos ka pa, Apaw? Oo. Yan ang matatanda, guys. Kaya pa kahit pa yung Biro lang. Komedyante si Lola Dora. Oo nga. Wala na akong kasama. Sana Ako na lang. ikaw na lang. Aro. Ito ako nang... Sira-sira na yung bahay mo doon. Huwag ka na doon, Apaw. Walang mag-alaga sa May bago inyo. doon. Kung namagbagyo, magbagsak pa. Hindi. Pati ikaw nabagsakan. Dito ka na lang eh. Buti ko may nakakasama ka naman dito. Oo nga, pero ay naawa ko yung anak ko mo, si Binansya. Hindi naman makalakad, hindi naman Pero remote ka ng mga Ayan. kunan ni Rude. Ay, hindi mo. Hindi may pisngi-pisngi na. Hindi makarecover ko na. Timbag ka ako, lumok-mugmo ba si Janak ko, ay na, mama si anak na, si Jack. Kaya mo dati nung ko na, mga labas eh, ramanan na naimas. Sila kami ang insing eh. Kasi mong may alat ka. Kaya nagpunta-punta ko kayo doon. Thank you. Sige po. Bag-meet pa yata. Yung bangpong libre na. Thank you. Kung minsan, tantanan nyo, isang bote ng San Miguel. Patay tayo dyan. Kumala na yung doon. Hindi ka na namin bigyan eh. Kung may ursaw. Kung may ano. Lag ka dun. Thank you. Joke lang yun. Salamat. Ikaw. May biyaya kami dala para sa inyo. Pakitulong mo. Salamat eh. Binigyan ko kayo. Kunting biyaya lang. Salamat ha. Sige po. Sige po. Sige po.
Much later. Galing kanina po ay. Nagkakuang kami ng mais. Tingnan mo. Hindi kami nagsaka. Ang mais. Buti ko po yun, rawan. Hindi amin. Sarili ko yung sa Montaria. 2 pag yung tanim ko. Awa ng Diyos, ilang may 200 kaban. Ba? Ang nakuha namin. Paldo nga robe ang pitaka. Wala nga naubos sa kakahuwa, kakabayad, bayad. natin yung wallet mo, baka may pera ka man. Wala kahit isa lang. Huwag na rin daw yung Ano dati ka, huy? Iyo yan. Sa'yo, regalo namin sa'yo. Kasi masipag ka. Pagtrabaho. Lahat alam ni nanay mo, ang ugali ko lakad dyan maghapon, balik hapon, gabi, alas 8 na ako, andito na ako, anak ko. Sabi ko, Sabi dapat ko, Pasing, sabihin mo kay Daling ang itsura ko dito. kay Daling mapanood ka niya. Yung pinapanood niya. Daling ka na si Sali na naman ako. Saan? Sa kunin niyo, business niyo. Daling, hello! Oh, andito sila, Kuhan. Yung mga anak natin mo, Pasing. Artista na ako ngayon sa payat. Tignan mo rin daw eh. Baka hindi mo gusto. Ano ito? Tignan mo nga, ilabas mo eh. Hindi man sa akin. Kanino ay? Sa inyo man. Sa inyo nga yan. Bigay nga namin. Walang iyakan ah. Gantawan na lang tayo kanina. Maiyak yan. Mag-uwi na garod kami. Kakunti nga yan. Kakunti-kunti. Paglaing kayo ng Panginoon. Salamat. Huwag ka mag-iyak. Sa inyo ito. May gatas ka. May bigas ka na po. May bigas ka na pa po. Wala nga, nagkikiram ako ng panghapunan namin. Ito, 5 kilo. Pwede na pa. May bigas ka rin. Huwag ka na mag-iyak. Dapat masaya ka. Ayaw niya buksan kanina. Kasi akala niya. Binalikan ka na lang namin at wala ka mang kanina eh. Maraming unti kami nabigyan. Mga kapatid. Siyempre eh. Makalimutan ka ba namin? Bali guys, binalikan namin si Apong kaninang umaga kasi wala po si Apong. Nasa Kagaling lang rin namin sa Bukid. Kaya Bukid. nakapambukid pa kami. Diretso kami dito guys. Sa kami ng munggo. Para mabigay na sa kanya. Ano Apong? Sige po. Magluto pa kami. Sige. Oo, sige. Pag nasurti mo tayo. Yan guys, ngayon po magsha-shoutout po kaming 3. Yan, kailangan ko na ng backup at medyo natambakan na kami guys. Gusto po namin magpasalamat sa mga subscribers po namin na sumusuporta po sa amin. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakasahod at hindi rin po kami makakatulong sa mga senior citizen po dito po sa amin. Bali, kakauwi lang namin, namigay po kami ng konting ayuda po sa mga senior citizen dito sa aming barangay. Yun. Sarap po sa pakiramdam at nakatulong po kami kahit papaano po sa kanila. Yun. Maraming salamat po. Shout out po tayo kay Marites and Romeo Limos from Nueva Ecija. Shout out po kay Kiamson family from Bohol. Shout out din po kay Acosta and Felipe family from San Agustin, Occidental, Mindoro. Kay Nestor and Mary Ann Manalo and family from Modena, Italy. Kahutay family from Bantayan Island. Shout out din po kay Dindo Remoto from Palawan. Alex D. from Cagayan Valley. Kay Nathaniel Alayay. Shout out din po kay Islao San Diego. Hello po. Shout out din po kay Tess Villa from Texas, USA. Kumusta po? Shout out po sa YouTube channel ni Coripo TV by Herman Alarcio from Malate, Manila. Shout out din po kay Chris TV Official Vlog from Mabitac, Laguna. Hello po. Noel Valdez from Taiwan. Mag-ingat po kayo dyan. Shout out po kay Bong Sulueta.
Shoutout din po kay Daibert Perez from Halahala Rizal. Kamusta po? Kay Giulio Rainier and Alexandro Manalo from Modena, Italy. Shoutout din po kay Sir Mario Digma. Shoutout din po kay Warly Biray from California. Hello po. SD Pinoy TV. Shoutout din po kay Lee and Marlene from California. Shoutout din po kina Roy, Pia, and Priscilla from Carson, California. Joshua Ramos from Malta. Shoutout po kay EPL Alfie Lagman. Shoutout din po kay sa YouTube channel ni Mangyan Boy Lakading. Hi! Jen Torres and Franz from Morong, Rizal. Kumusta sa mga taga Morong? Shoutout po kay Sir Salde Di Pedro. Shoutout din po sa YouTube channel ni Lids TV Mangyan in the City. Alexander Yebes from Nueva Ecija. Kay Sir Roger Madayag. Shoutout din po kay Kaanakan. Hello po, si Renato Maala. Shoutout din po kay Criselda Castaneda and Michelle Fragante from Toronto, Canada. Shoutout din po kay Ma'am Marie Mendoza. Shoutout din po kay Superman. Hello, kamusta? Frederick Trono. Hello po. Shoutout po kay Ma'am Abel Estuesa, Harry Estuesa, Rose Belmonte, Valerie Belmonte, and Floren Enrile from Tuguegarao City. Shoutout din po kay Navarrete and David family of Patalan, Paniki, Tarlac. Hello po kay Nelia Belmes from Calamba, Laguna. Shoutout po sa YouTube channel ni Adam Lin Vlog from Norway. Shoutout din po kay Regine Oregas at Lambert Mosne of Alberta, Canada from Tito Jun. Hello po. Richard Violenta from Bataan. Shoutout po kay Sir Eric Pineda. Shoutout din po kay Joshua Ramos. Carlos de los Reyes from Saudi. Kumusta po? Kay Sir Edwin Federes. Shoutout din po kay Asel Molina from Cagayan Valley. Shoutout din po kay Lilian Tan Tito from Alberta, Canada. Kay May NJ Rivera from San Ildefonso, Bulacan. Shoutout din po kay Geraldine Sardido from Amman, Jordan. Hello po. Hello po kay Rose Garcia from Pampanga. Kay Sir Rodi Sulueta from California. Kay Pesed Bulay from Spain. Hi. John Street from Dubai. Kay Queenie Rizaro from UAE. Shoutout din po kay Wings from San Francisco, California. Kamusta po? Shoutout po kay Alex Ilocos Boy. Shoutout po kay Ma'am Marife Banlao and Banlao family from Pangasinan. Shoutout din po kay Mary Jane Palse from Macau. Hello po. Hello po kay Marie Chris Gandia from Pangasinan. Shoutout din po kay Sir Rolando Gayo from KSA. Hello po kay Billy Eusebio from Saudi Arabia. Shout- Robert Buena from New Zealand. Shoutout din po kay Joey and Lian from Melbourne, Australia. Hello po, kamusta po kayo dyan? Hello po kay Tami Linda Gigantoka Bartolata from Quezon City. Kumusta po? Ingat po kayo palagi. Shoutout din po kay Ma'am Jenaline Ropilio from Tondo, Manila. Hello po. Kamusta po? Uyan na. Guys, pasensya na po kung ngayon lang po ulit kami nakapag-shoutout dahil sobrang busy po nitong mga nakaraang araw. Sa susunod po ulit yung mga hindi po na shoutout. Bali, binabati rin po namin ang belated happy birthday kay Ma'am Marinela Batalya, Marlene Umali, kay Ma'am Jing Makutay. Belated happy birthday po! Maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa aming YouTube channel. Sana hindi po kayong magsawang manood sa amin Thank you videos. Hanggang sa muli! God bless!